stop is Sakwa, Massachusetts. Dito tayo sa Sakwa. الموقف التالي شركة نفط دبي. Next stop is Dubai Petroleum Corporation.
الموقف التالي مركز مزايا. Next stop is Alpasea Center. Yan mga guys, dito na ako, dito ako nag-work. Yan. Taas ng building. Galing ako doon sa may metro. Lakad ko lang. Kaya ito, pawis na pawis ang lola. Guys, dito na ako ngayon sa aking work. So, pero hindi pa ako mag-open ng ngayon. So, thank you for watching my video. For those who's new in my channel, please do subscribe, and press the notification bell if I have new video to notify. Thank you for watching. God bless.